Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Death penalty ba o hindi ang susi para matigil na po ang illegal na droga sa bansa? Ulitin natin ang ating tanong sa bayan. Death penalty nga ba o hindi ang susi para matigil na po ang illegal na droga sa ating bansa? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Acero sa Leader News Philippines. Sa bayang napapanood po sa Pinoy Extreme Channel,
Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 at Destiny Cable Channel 84. At sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies sa mga bayan-bayan, mga lungsod at mga probinsya nationwide. In short, ang ating programa po ay nationwide at worldwide. Bueno, katuwang po natin sa paglilingkod sa araw pong ito, ang ating broadcast officer Clarence Andaya, supervising remotely Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, at syempre yung ating mga masasipag na Leader News reporters. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines, mag-comment, i-follow at i-share para mas marami po ang impormado at hindi po naguguyo ng mga fake news sa ating bansa. Dami-dami pong mga fake news, mga hate posts at kung ano-ano pong mga paninira lamang, mga hindi totoong impormasyon sa social media. Kaya nga po kami dito sa Leader News Philippines, binibigyan po namin ng credible na mukha ang pagbabalita. Kaya humaharap po kami sa camera. Marami pong mga trolls, marami pong mga grupo na may mga hidden agenda, political agenda, para isulong ang kanilang mga amo, siraan ang kalaban ng kanilang amo. Yan ang kaibahan po ng Leader News Philippines ng programang Kamaong Asero. At syempre, katuwang po natin ang mga kasamahan natin po sa Philippine Online Broadcasters Association upang manatiling independyente, makatotohanan, wala pong hidden agenda, kundi ang tapat na paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Once again, ang ating mga telepono po sa studio na pwede niyo pong tawagan at pwede po kayong sumali sa ating diskusyon, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ulitin natin, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Magandang hapon po sa mga nasa Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, sa lahat pong mga key cities, sa lahat pong mga nasa probinsya, mga nasa kanayunan, mga nasa kabukiran, nasa karagatan, nasa abroad, mga OFW, at lahat pong mga Pilipino at mga taong nakasili po sa ating malaganap na palatuntunan. Everybody's welcome. Ito po ang inyong programang totoo. Wala pong halong pag-iimbot. Wala pong sasantuhin kapag ang pinag-uusapan po natin dito ay tama, katotohanan at issue po ng batas. Mananatili po kaming nasa panig po ng tama. Alright, let's get back to our survey question. Death penalty ba o hindi ang susi para matigil na po ang illegal na droga sa ating bansa? Meantime, mga kaibigan, padaanin na po natin ang mga balitang napaka-importante. Ihatid sa atin ang ating mga Leaders Patrol. Unahin natin ang report ni Nolan Ariola. Mga nagpo-protestang driver operators haharapin daw ng LTFRB. Ano kayang ipinagmamaktol ng mga driver operators na yan? Live, Nolan Ariola mula sa Quezon City. Yes, Nolan. Aabot sa 15,000 mga operators at drivers ng TNVS at Transport Network Vehicle Services ang nakisa sa sinagawang transport holiday kahapon. Ito ay bahagi na ng kanilang protesta laban sa pagbabawal sa mga hatchback na sasakyan na gawing TNVS at umano'y pahirapang pagkuha ng permit mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nag-offline o nagpatay ng app ang mga TNVS drivers at operators mula kahapon hanggang sa mga sandaling ito at pansamantalang hindi tatanggap ng mga pasahero. Ayon kay Leonardo de Leon ng Metro Manila Hatchback Community, layunin ng isinagawang protesta sa bahagi ng Quezon Memorial Circle sa lungsod ng Quezon na may parating sa LTFRB ang pagtutol sa pagbabawal sa sakyang hatchback at pahirapang manumpagkuha ng permit para makapag-operate. Huli yung mga kasamahan natin na nakapending ang mga provisional authority. So tuloy-tuloy pa rin po ang offline nila. Sila, kahit tanungin niyo po sila, talagang ayaw na rin nila mag-online yan dahil nga kumakalat po sa balita yan ang apprehension nila. Sa kansya nyo ilan na nag-offline?
Sa tingin namin natumbok namin yung gusto naming numbers, no? Dahil kung papansinin niyo ang Grab application, napakababa ng demand, ng supply. Simula rito sa Quezon City Circle hanggang LTFRB, umaabot ng 240 pesos ang pamasahe. So meaning to say, kapag mataas ang pamasahe, ibig sabihin kokonti ang supply. Okay? Ayon naman sa isang Grab driver na si Roland Del Rosario, wala pang dismissal order na natatanggap ang kanilang grupo ukol sa pag-release ng provisional authority. Nalilito kami lahat kasi yung iba may mga papeles naman, pinag-motion pa nila kami ng motion for extension, then suddenly nung i-release na, ayaw nila ibigay. Sabi sa amin, chinek nila yung status for dismissal daw. So ibig sabihin, for dismissal, hindi pa siya totally dismissed. So dapat i-release nila yung PA namin. Kung dismiss ko, dapat nilagay nila dismiss. Para at least, wala na kaming tanong. Kasi dismiss na Pero ngayon, for dismissal nakalagay, nalilito rin kami. Ibig sabihin, wala pang dismiss order na dumarating sa amin, kaya hindi namin alam kung may re-release yung PA namin or hindi. Makikipag-ugnayan si Transportation Undersecretary Mark De Leon sa LTFRB para mapabilis ang pag-i-issue ng permit sa mga TNVS drivers at operators. Ito talaga natin dito is yung proseso within LTFRB na kailangan ding tingnan kung paano mapabilis yung kanilang pag-apply ng PA and yung mga CTC. Ngayon, sa aming campaign nga ng iba, natatagalan, mabagal. And tingnan din natin yung side ng LTFRB, saan ba sila nagkakaroon ng delays doon sa pag-i-issue ng PA and CTC. Ang sabi ng LTFRB, kulang yung ibang kanilang sinasabit na requirements like yung mga bank conformity. Eh, kailangan tingnan din natin yung ganong aspeto. And Masaya tayo dun sa binanggit ni Yusek De Leon na papaiksiin, no? Pero hindi tayo titigil hanggat walang papel sa harapan natin. Laway, ano na po yan iskrimahan ng laway lang yan Kailangan malabas sila ng memorandum na pinapatigil yung mga hulihan at ibalik. Maniniwala kami dyan kapag yung mga hatchback din nakabalik na sa Grab app at makakabiyahe na. Samantala, tuloy ngayong hapon ang ipinatawag na dialogo ng LTFRB sa mga TNVS operators, drivers at iba pang mga stakeholders para dinggin ang kanilang mga hinaing. Mula rito sa lungsod ng Quezon, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Yan ho ang mga issue na minsan malilito kayo. Sa tindi po ng problema sa trapiko, marami pa rin pong mga nasa industriya po ng transportasyon ng talagang naghahabol po ng mga legalidad. At tama nga naman kasi kung maghahanap buhay po ang sinuman, dapat po may tangan at bit-bit na legal permits, documents that allows them to engage, especially in ganyang yung pagbabiyahe po ng kanilang mga pribadong sasakyan. So, meantime, ano ang gagawin? Dahil wala mga permits, di walang babiyahe. Tama lang kasi pag may aksidente po yan, kawawang cowboy po ang mga pasahero. Wala pong mahihita. Otherwise, yung mga driver-operator po niyan ay ang sasagot. It's really different when a vehicle who is being engaged or used in public transportation ay talagang may prangkesa na pinagkalaw po ang gobyerno sapagkat yan po ay may naka-built-in. Yun po sa batas na dapat ay may insurance pong 200,000 ang sino mang pipiligruhan na pasahero habang nasa biyahe. Ayan. So, ngayon, saka na natin pag-usapan muna yung 5 minutes mula sa Cubao hanggang sa Makati ulit. Kasi sa dami ng mga gustong magkaroon ng prangkesa ng Grab, imagine niyo po kung paano ba yan talaga luluwag
Sapagkat even until now, marami pong nag-apply ng prangkesa. Gustong bumiyahe kahit napakatindi ho ng traffic sa Metro Manila. By the way, magandang hapon po sa mga bagong upong mayor at governor. Mga baguhan ha, ang binabati ko yung mga baguhan. At mga nag-aaral pa lamang para sa kanilang panunungkulan. Of course, doon naman po sa mga datihan na, inaasahan po ng taong bayan sa mga datihan na mas pulido, mas maganda ang serbisyong ibibigay. Kasi dati na po sila. At sana naman yung mga hindi magandang nangyari sa dati ninyong panunungkulan. Yung mga nakabalik, ano? Mga dati nang nanungkulan, huwag nyo nang ulitin. Huwag nyo nang ulitin. Kung nangurakot kayo dati, huwag nyo nang gawin. Baka nakalusot kayo dati, baka hindi kayo makalagpas ngayon, no? Sapagkat dahil po sa social media, napakabilis na po ng pagkuha ng impormasyon, pagsusumbong sa mga kinaukulan because of the online technology. Dire-diretso tayo! Isa pang report ang ating panoorin mga kaibigan. Si Mike Francisco nakabantay pa rin po sa paligsahan by this time. Hindi po muna pagandahan kundi palakihan yata ito. Hindi naman palakihan. Papugian yata. Hindi pa palakihan yata. Naka-ano din ba sila? Pumili ng... hindi sila nag-underwear? Hindi. Puros casual wear lang. Tingnan natin sa report ni Mike Francisco. Yes, Mike! Magandang hapon po sa lahat ng nanonood ng Kamao Asero. Leader News Philippines, Pinoy XM Channel. Narito po tayo ngayon sa flash presentation ng Man of the World. Kasama yung mga international model. No? So makikita natin. Maya-maya may interview natin sila and alamin natin kung bakit sumali sila sa pageant na ito. Matagumpay na iharap noong Webes sa media ang 22 candidates ng Man of the World 2019 sa Hotel Binild, Manila. Tinanong rin namin ang ilang kandidato kung bakit sila sumali sa pageant na ito. Good afternoon. Good evening. I'm sorry. Video. Can I ask why did you join Man of the World? Oh yeah, sure. Why did you join the Man? Man of the World is a precious stage for me, and it's represent our masculinity and responsibility. And I know I have that capability, that responsibility, who motivates me towards the social work. That's why I'm here. Your name? Thank you so much. My name is Krishna Salat, and I'm Man of the World India. Yeah, thank you. Mabuhay Filipino. Thank you. Good evening. Hi, good evening. Why did you join Man of the World? Why I joined? Yeah, because actually I am a student and I am focused in education, and I also come from a special region in Yogyakarta, as known as Heritage City and also Study Center. Yeah, so I think we have the same mission and same vision. So I try to be here to be Man of the World Indonesia, to try to be in this part of Man of the World to make better generation day by day. Okay. What's your name and what country? Okay, my name is Isaac Agumudiman. You can call me Isaac, and I am from Indonesia. Thank you. Thank you, sir. Thank you. You join Man of the World. Why did you join Man of the Why? World? Why? Because I like it. You mean like why I'm here, or Yes. because in my country I was in the competition man of the year, and now I'm representing my country here. Yeah, And what's your country and your name? yeah. My country is Czech Republic, And your name? and my name is Jacob. Yeah, Jacob. Thank you very for much, support, Jacob. guys. Thank you. Thank you. Mula rito sa Maynila, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol the Comet, ang Kamaong Asero. Ayan po yung report ni Mike Francisco, mga pangalan at bansa lang. Mike, I've been expecting more than that. Kala ko may mga kahindik-hindik na pag-uusapan doon sa Man of the World. Matindi yung tanong ni Mike Francisco, why did you join? Yung isa, because I like it.
Basta natawa ko sa tanong ni Mike Francisco. But I'm sure may mga advocacy yun eh. Dapat napag-usapan doon sa report yung advocacy. Ano ba yung plano ng organizer na yun? Bakit man of the world? Maraming dapat pag-usapan. Nabitin ako doon, Mike, ha? Nabitin ako. Pero di bale, sa uulitin. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan, mga suki, na ipinangingimbita po natin na sagutin po ng lahat. Habang si Manoy Abner Parom ay may sagot na doon sa ating wall. Emilio Saldivar Jr. sabi niya, yes! Death penalty or death by firing squad in the public. Ayan. Joy Biray is also with us. Thank you, Idol Joy, ha? Nakasilip sa ating palatuntunan at basahin nga natin. Bago tayo mag-break, basahin muna natin itong ilang comment sa ating wall para hindi tayo mabitin sa ating palatuntunan. Punta muna natin yung aking wall at nandun si Robert Mendoza. Sabi niya, death penalty is not the key, but it will help lessen the problem in prohibited drugs. Ayan, yan sabi ni Sir Robert Mendoza from Batangas. Thank you, Sir Robert. Manoy Abner Parom mula po sa Maynila sa kaharian ni Isko Moreno. Ayan. Umikot ka na rin ba, Manoy Abner, doon sa pinaglilinis ni Isko Moreno? Oo, sabi niya, bitay ang kailangan. Siyang susi upang masawata ang bawal na gamot sa ating bansa kung ito'y ipatutupad ng tama. Oo nga, may bibitayin dahil sa droga. Tanong, sino? Yung mga hikahos? Mahihirap na biktima ng pagkakataon? Dapat kung tapat ang pagpatupad ng bitay, kailangan sampulan yaong malalaking isda. Agad, alang kikilingan. Napakalalim at malamang sagot ni Manoy Abner Parom. Thank you, Manoy Abner. Samantala, June Del Rosario, hindi lamang po sa illegal na droga, Idol Errol. It must cover all heinous crimes, which means kasama ang mga kriminalidad o pagkitil ng buhay ng isang tao ng mga tao. Tulad na lang nung babaeng ginahasa at binalatan ng mukha. O kaya, government employee including senators at congressman for corruption. Dahil hindi lang tiwala ang sinira nila, kundi ang pag-unlad ng bayan na kanilang ipinagpalit sa sariling kapakanan. Ang ganda naman ng argumento ni Sir June Del Rosario. To widen, not only for illegal drugs. Kasama ang ang tawag ko dyan ay plunderers. Mga magnanakaw sa gobyerno na ang ninanakaw po ang kinabukasan ng ating mga kababayan na dapat ay magkaroon po ng maayos na buhay, maayos na serbisyo may bibigay at hindi po nangyayari dahil po sa mga kurakot sa gobyerno. I agree with you, Sir John Del Rosario. Nasaan ba si Sir John Del Rosario? Nasa Aremi ka ba ito? Sige, Sir John, Manoy Abner Parom at Sir Robert Mendoza from Batangas. Thank you. Balikan ko po kayo, mga suki. At ang tanong natin ay, death penalty ba o hindi ang susi para matigil na po ang illegal na droga sa ating bansa? I'll be right back. Pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.